Dito tayo guys sa SMC na para magpa-vaccine. So time check is 11:33 na in the morning. Occupation ma'am. Vlogger po. Occupation po. Freelancer po and shop ambassador. Ano po? Annalisa Pardilla po yung YouTube channel. Ano mo, subscribe mo. Annalisa Pardilla. Ma'am, may allergy ba sa food or drugs? Wala naman. So, may exposure ba sa COVID positive or mga suspected COVID positive mga PUI? Wala po. Hindi pa nagkaka-COVID? Hindi pa po. Pregnant? Hindi po. Sure. May comorbidity ba ma'am? Mga hypertension or wala? Opo, salamat po. More on Shopee haul po ako kasi wala Shopee ambassador. Backlag kita na yun, gusto mo. Annalisa. Hindi din ako kanyang kanyang page sa YouTube. Diba? Anong vitamins ito, ma'am? Vitabears po. Mura lang? Mura lang. Laki po ata siya, 650. Ay, pwede. So, Pinis mo, ma'am. Anong ito po sa video. Mag-vlog ka din, Lee. Ay, kung ka makinis ka din. Tapos Shopee din. More on Shopee. So, ayun guys. Tapos na ang bilis lang na magpakuna dito. Sa SMC Lucena. Kasama ka sa vlog niya. Yan. So, kalak po. Okay. So, shout out po kay ma'am. So, shout out po kay ma'am. Sa mga magigiting natin frontliners sa Lucena. And also kay ma'am na nagtulong sa akin. Thank you po. Mga magigiting natin frontliners. Thank you po. So, ayan guys. Tapos na po magpapakuna and magpipicture taking naman tayo dito sa rest bakuna. So, ayan siya guys. Picture taking muna tayo. Hey guys. So, ayan. Tapos na mag-picture taking dito sa rest bakuna and sobrang yung aking parang masakit siya at the first pero ayan, is lang tayo guys. And importante talaga is na mabakunahan tayo para syempre protection na rin to sa pagkakaroon natin ng COVID-19. And yung pinako na nga pala sa akin guys is Johnson & Johnson. So hey guys, today is lunchtime and time check is 12:36 na ng tanghali and ito yung lunch ko ng inasal. So ito yung mga kasama ko guys. Ayan sila. Kain muna kami. So hey guys, today is the second day ng sale dito sa SM City Lucena and ayan, babalik ulit ako ng department store kasi may pabili sa akin yung mga pamangkin ko. Yung nakita nilang sale na shoes dun sa second floor. So, try kong bumili. Sana merong pang sizes. Kasi kahapon na post ko siya. So, baka maybe ubus na. So, tingnan natin guys kung meron pang stocks. Ulit tayo ngayon guys sa second floor and may hiningin tayo dito ng shoes na 100 pesos kasi nakita nila yung post ko and may pabili sila sa akin na shoes. So I'm going to buy shoes for my pamangkin. Ayan. So 100 pesos lang guys yung mga shoes nila dito.
ayan guys, may napili na ako. So, ito yung napili ko. Actually, pabili lang to sa akin. So, ayan siya guys. Shoes for only 100 pesos. And, bumili din ako ng color yellow. Yan, size 10 siya. Size 10 kasi yung paa niya. So, ako size 5 lang kasi yung paa ko. Tapos, yung nagpabili sa akin is size 10. So, ayan siya guys. Bayaran ko na siya sa counter. Ayan, teka lang. Hirap pala maghawak ng nagpa-vlog. Ayan sa counter. Ayan. Tayo na. Cashier. So, merienda muna ulit tayo, guys. Turo naman, ang laki. So, time check is 3:39 in the afternoon. Ano ko yung dali? Nagkakatulog. Huh? Yung bangin. Hi guys! Ang laki ng turo. Nakay guys, di ka sa bibig ko. Teka. Hindi kasyo. Iba yung na-imagine ni Annalisa sa turon. Hi guys! Turon is better. Grabe. Yung turon dito, Dax. Parang kayo ganun, no? B. Mga BB. A few moments later. Check is 4:52 na ng hapon and kakain naman tayo nitong Burger King plant-based Whopper Junior. Kain ulit tayo guys. Grabe guys, busog na ako maghapon. So ayan, putla na po ako kasi wala pala akong dalang makeup kit, as in wala talaga akong kadala-dala. So, kanina pa ako nandito mga 9 AM and wala akong dalang makeup, as in any powder or blush on or lipstick. Nakalimutan ko yung pouch ko sa bahay kasi nagmamadali ako umalis. So, as is na talaga yung itsura ko. Kung ano yung itsura ko nung umalis ako sa bahay. Ito na talaga yung yan. So, wala nang retouch. Akalain nyo yun, so dinamit namin ng makeup ko. Wala akong padala-dala kahit isa, kahit powder man lang. Sarap nito guys. So, ayan guys. Oras na ba? Malapit na palang mag-5. So, mamaya uwi na rin ako. Ay, hindi pa pala marami pa ako lang bibilin sa bayan. Pero hindi ko na yun mabablog. Kasi syempre, ayoko mag-vlog na naglalakad sa kalsada dun sa labas. So, there you go guys. Dito na mag-end tong vlog na to. Thank you for watching my video and see you again in my next video. Bye!